parang nasa ano lang, parang nasa ilalim ng puno ng mangga. Magaling kang relax yung ano. Tindi mo. 10 years later. Ano yan? Ano yung laman yan? May lahang tente, di ba? May lahang tente. Ganyan pa ganyan. Patong na ibabaw. Dito, patong na lang dito. Laki pala. Sabi ng nanay. Sabi ng nanay. Wait lang, diskartehan ko lang, sir. Kami nabibili ng ano dyan. Eh, ano ko lang, sir. Igit na, sure ng part. Baka makasabit. May lantern yan, sir. Hello? Oo. Oh. Pwede naman pala ito. Pwede ba pa ganyan lang? Parang nalimit ko lang? Pwede naman. Tanggalin ko na lang ito. Oo, oh, tanggalin na. Tanggalin mo ba? Huwag na. Baba na, baba na. Oo, oh, sige, sige. Tape ka lang natin. Tapa. Oh, sige. Lala. Oh, baby. Yeah. Oh, grabe. Pakikip na lang natin yan. Oo, oh, sige, sige. Pabili na lang ang packaging kung meron ka dyan. Hirap talaga dito pag sa ano? Hirap hanapin ng area? Pasubo ako dito ah. Grabe. Chris Stan? Chris Stan, sir? Thank you, ah. Ah? Okay na yun. Ah, pasubo ako rito, ah. Okay. Ayan, ganyan talaga. Sama sa trabaho natin yan, eh. Oh, hindi na ako maka-straight ng upo. Baluktot na ako. Tapos na yung side mirror ko. Kasi malaki masyado. Ay, makalabas ako ng recto. Okay na to. Recto na yung diretso kasi na to eh. Buhay lala mo, brother, talaga. Opya. Yeah. Bigat pala. Aha. Abi, parang gumigewang yung motor ko. Thank you.
Ayun, nakalabas din ako ng recto. Big truck lang tayo, big truck. Okay. So, yun. Dito na ako sa Recto Avenue. Pero talaga mabigat yung karga ko. Mabigat. Tama lang. Malaki. Malaki lang pero hindi naman magano kabigatan. So. Inanto. Itim ng usok. Medyo hirap lang ako dun sa pag-upo ko. Hindi kasi straight kasi nga naka-extend dito banda sa aking ulo yung dulo nung box. Eh, parang hindi ako maka-drive ng ayos. Tapos pag hinahangin pa, sumasama yung motor ko. Kaya napaka-delikado pala pag ganun yung karga. Pero malapit lang naman yung pagdadalhan ko Santa Ana, Manila lamang. Yun nga, sana ma-deliver ko siya ng maayos. Nahirapan lang ako hanapin yung mismong area sa Divisoria. Kasi nga, siksikan nga dun, maraming tao. Isa sa inaayawan kong area pag ako ipipick up ng booking. Kasi nakakalito eh. Ang dami kasing skinitaro na papasukan mo. Ayun. Awa ng Diyos naman na nakuha ko ng ayos yung item. At yun nga, daladala ko na. Pero mayroon namang ibang rider na mas matindi pa dito yung karga. Yung talagang hindi na nalang makita yung likod. Ito kasi sa akin, kita ko pa yung likod. Yung gilid, yung kaliwa at kanan na side mirror ko, kaya safe pa rin yung pagka-drive ko. Kasi pag hindi mo na nakikita yung gilid mo, parang alanganin na yun eh. Baka may tendency na pagliko mo ng konti, may sasakyan na pala sa gilid mo, bangga ka na. Baka hulihin ka pa pag nagkataon na may enforcer na sumita sa'yo. Eh di, kulang pa yung kikitain mo sa mababayad mo sa violation mo. Diba? Pero meron naman kasi talagang customer na hindi nila iniisip na masyadong mabigat yung item pala. Na pinipilit nilang iyan sa rider na ikarga dun sa motor. Pero dapat, ang ginagawa ng ibang customer na nakakaintindi, hinahati nila. Parang pinagdadaluan nila yung booking. Para hindi naman masyadong mahirapan yung mga rider. So, salute ako dun sa mga ganun nakaka-appreciate na mahihirapan yung rider. Late. Yun, dito na ako sa Santa Ana, Manila. Dito na yung drop-off location. Nadala ko naman ng okay yung item. So, hinihintay ko na lang lumabas si ate kasi siya yung magre-receive nung daladala ko. Pipicturean ko muna kasi kailangan natin i-drop. Kailangan kasi kay Lala Move yan na picturean. So, medyo matagal si ate kaya inano ko muna. Chinek ko muna yung mga gilid-gilid nung dala kong box. At baka may tama, ma-charge pa sa atin.
Ayan, nag-selfie ako kasama nung aking bagahe. Siyempre, pang mamay day natin yan, mga tol. Ayun. Habang wala si ate, picture-picture muna ako dito. Chinik ko muna yung tape kung ano ba. Baka lumuwag eh. Pinabawas pa doon sa dala ko. Wala naman. Kinato ko muna. Ayun. Ikat ulit ako doon. Habang nag-video, nagsi-selfie. Okay. Tinawag ko na nga si ate. Ate, may deliver ka sa Lalamove. Sa inyo po ba to? Lumabas na si ate. Ayun na. Lumabas na si ate. Nanghiram ako ng gunting. Kasi wala ako pang putol doon sa tape. Napakabait ni ate. Pinahiram tayo ng gunting. Ayun, pinutol ko na yung mga nakatali doon sa ano. Yan. Bahala ko na siyang ibaba. Pero wala akong katulong. Medyo mabigat. No choice. Kaya ako na lang talaga yung magbubuhat. Pinatong ko yung gunting. Binuhat ko yung box na napakabigat. May laman pala sa loob yan, hindi ko alam. Akala ko storage box lang yung dala ko, pero yung palang loob niyan may mga laman. May mga lantern tsaka bulaklak. Ayun, binaba ko yung box. Tinulungan ako ni ate kasi medyo mabigat. Dalawa kami ni ate nagbuhat. I-check mo na siya ni ate kung may kulang ba dun sa mga laman sa loob. Okay, ginuha ni ate yung gunting. Hindi ko sinuli, saway. Siya ate na lang yung kumuha. Nakakaya tuloy ate. Ayan. Binuksan ni ate, ginabit yung mga straw na nakatali. Chinek niya, may bulaklak sa loob. Tapos, binigyan niya ako ng bayad. Binigyan niya ako ng tip na 20 pesos. Napakabait mo ate. Na-appreciate niya ate yung bigat ng dinala ko. Kaya binigyan niya ako ng tip na 20 pesos. Ayun, inayos ko na yung aking cellphone at naghahanap na naman ako ng susunod na booking. Sinat up ko na. Tinanggal ko yung tape na tinali dun sa napakalaki kong dala. Ayun, medyo madaming tape na inaligay si kuya kanina. Nahirapan at nagbakat-bakat pa nga yung residue sa box ko at dun sa aking lalabag. May dungis na siya. Ilinis ko muna. Inayos ko. Ayun. Okay na yung booking ko na yan. Papunta na ng Santa Ana. Ayos naman. Thank you nga pala ate. Tutuloy na ako. Nagpaalam na ako kay ate na alis na ako. Naputol pa nga yung headset ko. Naupuan ko. Yun lang ang kamalasan. Maraming salamat dun sa mga customer na katulad ni ate na na-appreciate yung hirap at bigat nung dinadala namin mga item. Naway katulad mo lahat ate. God bless sa'yo. Maraming salamat. Pabuhay ka.